Well, hello mga bitikon kag mga arikizon. May date na bala kayo sa balintong or single mang kamogyapon? Kung single mang kamogyapon, kaon na lang kabos sang pulboron. So ngayong araw na ito mga kalinte, sugidan ko kayo kung paano kami nagpatindog ng cafe. Kung paano naubos ang kwarta ko sa pagpatindog ng Caliente Cafe. Diyos ko. Sus, paglantaw ko sa aking bank account, sabi ko wala na pala tong unod. Paano na ako siniman? Sabi ko babawiin ko na lang. Gagawin kong sobrang mahal yung mga pagkain ko para mabawi ko agad yung mga kinapital ko. Hoy, charet lang na ha. Pero sa seryoso ng mga istorya, mga kalinte, nagpatindog kami ni Buki ng cafe dahil gusto namin makaprovide ng tambayan sa mga kaibigan namin na puwerme lang libre sa balay. Charet. Sabi ko, magpatindog tayo ng cafe para pag pumunta yung mga kaibigan natin, susuktin natin sila ng kanilang mga kinain at saka ininom. So, nung kinabukasan, mga kalinti, pumunta kami dayon sa Tops 88 Car Wash, at inistorya namin yung mga big bosses na doon na si Allen, Casey, at saka Eugene, at saka may kasama pa silang attorney. Parang nagpapakita sila ng lakas. Sabi, mga abogado silang kasama. Sabi ko, sige, mag-akusuranay kita. Uy, nuglaog lang ako na. Pero seryoso mga kalinti, mababait talaga sila dyan sa Tops 88 Car Wash. Madali talaga silang istoryahin. Lalong-lalo na si attorney, ay kaibigan ko talaga yan, basta mga attorney, kaibigan ko yan. Ayoko kasing makusar eh. Pagka the next na araw, mga kalinti, sabi ko parang wala tayong signage dito. So tinawag ko yung kaibigan ko na si Noy at saka sabi ko sa kanya, lagyan mo ng signage dyan para makita ng mga tao. Lalong-lalo na si Rabbitman. Ito talaga yung notorious na kaibigan ko na sobrang bait. Oo, grabe siya kabait. Pwede siya maging Santos. Siyempre, hindi talaga makukumpleto ang isang kape pag walang sounds at siyempre, pag walang kape, no? Kaya tinawag ko ang aking kaibigan na si Nong Teddy sa Sugar Valley. Hambal ko sa kanya, Nong, bumaba ka dito, turuan mo muna ako kung paano magtimpla ng kape kasi parang mali yung ginagawa ko eh. Instant lang kasi yung alam ko. Hoy, kabalo kayo magtimpla ha, basi pang ulaan, taka mo ininit sa guyak. Yung diputahan, hindi mo karon sa akon. Chere! At ari na mga kalinti, itong gagamitin namin na kape dito sa aming cafe, yung Mount Canlaon na Sugar Valley na kape. At saka ito na tinuturo-turuan niya ko dito, pindutin mo dito, tapos iula mo yung tubig dito sa lagayan ng malaking tasa. Uy, Diyos ko, may buslot maningin mo nga tasa, no? Sabi niya, kaya nga, tinakpan ko ng papel dahil may buho, lalapos yung tubig sa baba. Siguro factory defect yan. So sabi ko, itry ko nga dito sa tasa ko. Madali lang pala, hindi naman masyadong mahirap. Bakit pa nag-hire yung isang kapihan ng barista? Pagastos-gastos lang yan. Ganyan lang pala, iuula lang pala sa may tasa na may buho, okay na? At pagkatapos, syempre mga kalente, walang kumpleto na cafe kung wala mga pagkain. Ano sila, mahigop lang sila sa kape. Syempre, meron tayong pagkain at nag-taste test tayo at pinuntahan tayo ni Utol Mike. Umuwi talaga siya galing QC para makiwine lang sa amin. Sabi ko, pagkain yung dapat pinunta mo dito, hindi wine, tol. At pagkabuwas naman kalinti, sabi ko, kailangan natin ng tulong ng isang chef talaga dito. So, tinawagan ko yung kaibigan ko na si Chef Darwin ng Seafood. Sabi ko, Chef, tulungan mo naman kami dito. Wala kami mga tao dito na maglalagay ng mga elektrisyan dahil napaka-busy ko. Hindi ko kaya yan. At saka wala akong alam talaga. Kaya tinulungan kami ni Chef na mag-connect sa mga taong magaling talaga magtakod ng mga elektrisyan at saka ng mga tubiro para ma-operate na yung mga lababo namin dito at saka yung mga sounds at saka marami pang iba na kailangan gawin. Mabuti na lang talaga na may kaibigan. Ako na si Chef Darwin ng Seafood. Sobrang sagad talaga niya. At saka yan, boss na boss yan. Sabi niya, dito lagay mo yan, jury, yung suga dyan ha. Kung hindi, ilalagay ko yan sa mata mo. At yan kitang-kita nyo mga kalinti na kinakayo talaga nila yung mga tubo dyan sa kusina namin. At saka sabi ko dito sa banyo, wag na lang nating nagyan ng inodoro para hindi sila umihi dyan, papanghi pa yan dyan.
Hulog lawag lang nga, may basin kami At syempre, para manami yung cafe natin, mga kalinti, nalagyan natin ng mga suga-suga dyan sa gilid para maganda talaga pag umupo ka sa cafe namin while enjoying your coffee and your food. Syempre, visually, Instagrammable yan yung aming cafe dahil may mga suga-suga dyan at saka may mga sounds, may mga plants, nagdi-DJ ako. At ayan no, paggabi, medyo dim yan para hindi ka makita ng kung sinong pinagtataguan mo. Dito ka pumunta sa Caliente Cafe para mag-chill at mag-relax. Dahil dito may good sounds, may good cafe, may good coffee gali. At good ambience. Ayan, pumunta yung mga kaibigan ko kahit hindi pa ako bukas. Pumupunta sila at saka nagtatry ng kape namin. At of course, dyan sa Caliente Cafe, sa Cafe Caliente, nandyan din yung mga merch natin. I-display natin dyan. Kaya pag pumunta kayo dyan, pwede kayong bumili ng mga t-shirts. At of course, ito na yung star of the show namin, mga Caliente, yung Anglo Olio. Ay nako, kailangan itry nyo yan. Napaka-healthy yan dahil isda yan at pasta. Maganda yan sa muscle at saka sa skin dahil may omega-3 yan. And of course, mga Caliente, hindi makukumpleto ang ating cafe pag walang tulong ng RKJ Construction. Maraming salamat talaga kay Mr. Roy Del Ledesma sa pagbulig talaga sa akin. Sabi ko sa kanya, boy, lagyan mo nga ako ng DJ booth dyan, boy, para may lagayan ako ng carbonara. Ang carbonara pala namin, mga Kalinti, Grabe talaga yung sarap. Ay, hindi sa sarap yan dahil recipe yan ni Sheila at saka ni Kay. Ay, grabe talaga. And of course, ang ating beef tapa. Napakalambot at napakasarap. Kailangan mong magkanin yan. Katulad din ng pagkain mo ng aming chicken kebab at marami pang iba. Courtesy, siyempre yan, ng ating head cook galing Bahrain na si Mr. Larsky Bilbao. Itsura pa lang talaga at saka katawan. Chef talaga yan. Kaya promise, mga Kalinti, kailangan nyo talaga tistingan talaga yung mga pagkain namin dito sa Caliente Cafe. Ay, hindi kayo maghinulsol. At dahil quality yung kinukuha namin ng mga foods dito, basta mga itlog, taala talaga yan, malaki, jumbo at may tatak. At ayan ako, mga Kalinti, nilagyan ko ng mga plants, kinawat ko yung mga plants ni Tita, yung nanay ni Allen. Nung una, binibinta niya pa, pakyut-kyutan ko lang binigay niya kun. Hoy, charet lang pero thank you gid Tita Grabe gid yan. Sobrang nami yung cafe namin dahil may mga tanim-tanim na. At syempre, RKJ Constructions, ang galing talaga ni Manong. Napakadasig ng paggawa niya ng DJ booth at saka yung mga pintuan at saka kung anong i-request ko sa kanya. Ay, sobrang dasig. RKJ Construction lang talaga yung heavy guts dito sa Bacolod City at sa buong Western Visayas. At soon, sa may Mindanao, tingnan nyo, grabe na yung kaganda yung cafe namin, May mga hangiran, may mga ilimnon, may mga pagkaon. So, parang ara ka lang sa may mall mo, ara ka lang sa may department store, Kumplito na kami. Ano pang ginahulat nyo? Kinit-enay kita bukas sa February 15, 1 p.m. para sa aming soft opening sa mga reklamador na, ayuhon nyo. Eme?